Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po namin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, kung may tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 904-0717 0939 904-0717 0939 904-0717 At tayo po ay napapakinggan siyempre DCGB Legazpi sa Facebook ng DCGB sa 98.5 OKFM Daet Camarines Norte, 100.5 Boom Radio in Daet Camarines Norte, 101.3 radyo natin Paracale, of course sa 89.1 Bicol Idol in Legazpi City. So yan, eto tayo ngayon sa ating mission to help restore the health of people. Hello kay Mr. June Napoles. Siguro ikaw yung naka-duty dyan sa DCGB Legazpi. So kumusta na po tayo? May medyo yan. Hindi lang medyo, may masamang panahon talaga. So be safe everyone. I-ready natin yung ating mga properties, syempre yung bahay, yung ating sarili, sikapin lang na maging safe tayo. And of course, syempre, mag-pray kay God. Siya lang ang may kakayahan. Pumigil. Kung saan man nagawin dito na malusaw na lang, yan na bagyo na yan na parating dito sa atin. Kasi kawawa naman talaga yung mga maaapektuhan. Okay? Huwag tayong mapagod mag-pray. Kay God lang yung pag-asa natin. Okay? Pero anyway, patuloy tayo sa ating mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices because our products tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. So ano pa po ang iniintay natin? O diba? Try the product. Iba't ibang health problems ay pwedeng matulungan ng ating produkto. Okay? So, kung may tanong, i-text lang po edad karamdaman at kung mga taga saan kayo sa 0939 904-0717 ay sana po ay wag tumuloy. Malusaw na lang talaga yung masamang panahon na yan at tayo ay yung expected natin. Sana nagre-ready tayo for the business building seminar ng Bicol Group. Postpone yan. Hopefully matuloy natin ng November 8 and 9. Oo, November 8 and 9 dito uli sa Legazpi City. Oo, hello kay Ma'am Marites Badion and Joy Alegre. Oo, hello po sa inyo lahat. Saan man kayo nanonood na Facebook, hello po sa inyong lahat. Okay? So, anyway, sa mga listeners, maraming nagtatanong, paano nga ba nakakatulong yung ating product? Lalo na yung ating HCI CMD, which is the flagship product. Yan ang pinakauna natin na produkto na binansagan nga yan noon pa man, an amazing product. Opo, it's really very amazing na isang food supplement ay nakakatulong sa iba't ibang karamdaman. Sabi dito, nakikinig ba siya ngayon? Magkano daw yung Power Trio? Pag hindi member, tingnan nga natin yung ating kodigo dito. Pag hindi member, yung Power Trio natin, nasa 5,390. Oo, pero pag member kayo, 4,090 na lang. Oo, kaya the best talaga ay mag-member po. Oo, at saka yun,
Baka may mga gusto maging mga retailer, sa mga barangay, opo, sa mga municipalities, mag-apply kayo dito sa amin kasi gusto namin i-share sa inyo the business side of Health Code International. O kahit na yung may mga sari-sari store dyan, pwede kayo maging mga retailer ng ating produkto. Hindi lang yung CMD, aralin nyo rin yung iba natin na produkto at kayo na po ang maging retailer sa mga barangay para hindi naman nahirapan yung mga tao when it comes sa pangangailangan nila ng product ay madali silang makabili. Oh, by the way, ngayon na may masamang panahon, see to it na meron kayong CMD sa inyong mga bahay kasi talaga when it comes sa mga emergency cases ay pwede talagang maasahan yung ating produkto. O kung bukas maganda pa yung panahon, still mag-open pa po ang mga CMD offices para ma-serve yung mga pangangailangan ninyo sa ating produkto. Okay? So again, kung may tanong, eto uli yung aking text hotline, i-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline 0939-9040717 para pwede kayong magtanong tungkol sa inyong mga problema sa kalusugan. Of course, yung mga nasa Facebook, doon kayo sa CMD Bicol. Oo, at si Nurse Arlaman ang sumasagot dyan sa CMD Bicol. For the meantime, isa muna ang kwento ng kagalingan, paano sila natulungan ng ating produkto. Ito yung mga testimonies ng mga noon pa to na mga testimonies ng mga taong natulungan ng ating produkto. Pakinggan po muna natin. Gabi po ito, meron po akong kakausapin. Nandito po kami sa Davao Domestic Airport po. Galing po kami sa aming seminar po. May kakausapin po ako dito. Isa sa mga kasamaan ko po sa aming seminar dito sa Davao City. Siya po ay taga-saan po nga kayo, madam? Sige, Pangasinan. Siya po ay isang taga-Pangasinan. So, siya na lang po ang magpapakilala po ng kanyang pangalan sa inyo at kung ano po ang naranasan niya po with CMD. So, ma'am, good evening po. Good evening din. Ako si Mrs. Marita B. Caldona, Malasikis Takis sa Pangasinan. Ng CMD pala. Bali dalawang hinahawakan ko, Dagupan City at saka Malasiki, Pangasinan. Kung gusto nyong hanapin ang aking Takis, ano lang po, basta ito ang aking cell number, 0916-246-3143 Globe. Smart 0920-423-6680. Alam nyo po, noong nakilala ko yung CMD, hindi na ako nagdalawang isip. Kasi hindi nyo tinatanong, ako ay registered nurse by profession. Sige po. Ilipa ko ako ay so nung nabasa ko po yung brochure kit ng CMD, nakita ko talaga na ang mineral talagang yan ay nakakatulong sa ating health. So, ang ginawa ko, nag-registered agad ako, and then pinagamit ko sa mister ko yung 60 ml. Actually, hindi lang siya, marami kami yung sa 60 ml. Hindi pa namin naubos yun, marami na kaming testimony. Actually, ang aking husband ay may bukol po sa lungs. That was na-develop siguro when nasa Dubai pa kami. Kaya noong sabi ko, marami na kaming napuntahan doktor, marami na siya nating na gamot, walang parang up to no avail, parang walang so we decided mag-food supplement na lang po kami. Binigyan ko po siya nagtitake siya ng 20 drops 3 times a day. And then after 1 week, meron nang nakita na parang nag-i-spit na siya ng blood. And then after 2 weeks, ganun pa rin, medyo dumadami. And then after 3 weeks, ayun na. Final, talagang lahat lumabas ang dugo sa ilong, sa bunganga niya. So medyo nabored din ako. Pero sabi ko, sige, pinaupo ko siya sa table ulit. Binigyan ko ulit siya ng, hindi ko na binilang kung ilang drops yun.
just to stop the bleeding. Nagsawa po naman ng Diyos, nag-stop yung bleeding. And then sabi ko, tomorrow morning, daling ko siya sa hospital for further treatment. Kasi mahirap naman po yung hindi siya ipapacheck up. So, in short, dinala ko sa hospital. I asked 3 doctors' opinion. Yung isang GP, isang ENT specialist, tsaka isang lung pulmonologist, ang specialized sa lungs. Iisa po ang sinabi, meron daw po kami tinake na something na hindi nila alam kung ano yon, na nakapisa ng kanyang bukol. At nagtataka sila dahil wala naman daw gamot na pumipisa ng bukol na lumalabas yung waste material. Yun nga, yung toxic. Ngayon, tinanong, sabi ko, doon sa dalawang doktor hindi ko inamin na CMD, pero doon sa final ng pangatlong doktor, sinabi ko na CMD. Tapos sabi niya, continue nyo lang po yan. So, in short, ang diagnosis sa mister ko is naging pneumonia, and then they give him antibiotic 3 times a day for 7 days. Pero while taking the antibiotic, binibigyan ko rin ng CMD. And then follow-up check-up after 7 days. Nung nagpunta kami ng after 7 days, wow, thank you po, thanks God. Alam niyo po lahat, sabi nila, negative, clear na, wala pati peklat. Okay. Bali man pala yung yung bukol ng mister nyo. Malaki na po ba yung bukol niya? Actually, hindi naman masyadong kalakihan. Maliit, parang parang malaki ng konti sa munggo. Okay po. Kung hindi po yun nawala, ma'am, ano gagawin po? Oopera ba siya? Actually, hindi pa naman siya ina-advise for operation. Pero, yun nga, sabi nila, baka makukuha daw sa antioxidant. O, yung basta antioxidant yun ang, kasi hindi daw pwedeng, operahan muna. Kaya sabi ko, kung hindi pwede, di anong gagawin natin? Di mag-food supplement na lang kami. Anyway, maraming inintroduce sa akin na food supplement before CMD. Okay po, ma'am. So, paano niyo po naramdaman ng mister niyo na meron pala siyang ganong bukol? Actually, wala siya nararamdaman. Nung nasa Dubai kami, ang nagpa-x-ray siya, doon lang sinabi sa amin na meron siyang maliit na bukol. Pero sabi naman ng doktor, maybe it's just a smoke. Kasi nag-smoke nga siya. So, kinausap ng doktor na i-stop niya yung smoking. Total, din-x-ray siya, clear, wala siyang TB. Tapos yung sputum exam, wala rin result. Okay din ang result. So lahat wala. Kaya lang nung medyo tumatagal-tagal na kami sa Dubai, nararamdaman niya, nahirapan siyang huminga. Parang lahat parang nauubusan siya ng hininga. Yun ang sabi niya, pero hindi niya kino-complain sa akin. Nung sabi ko, uwi na lang tayo ng Pilipinas, sabi ko, for good. Kasi wala, dito tayo, mamamatay ka nang hindi mo alam dito. Okay, ma'am. So, bali po, at least talagang na-improve po yung health ng mister ninyo. Super talaga. Kaya ang advice ko sa mga hindi pa nakakakilala sa CMD or nakilala na ang CMD pero nagdadalawang isip pa, wag na kayo magdalawang isip. Talagang itong product namin is quality talaga. Super ang quality. Dahil hindi lang po yan ang akin din nararamdaman, kaya rin ako nag-decide na umuwi na kami. Lahat ng nararamdaman ko from the head hanggang dulo po ng paa ko na check ng CMD. Okay, ma'am, bali, meron din pala kayo, ma'am, na mga karamdaman. Ano po yung mga specific na karamdaman po ninyo? Okay, actually, I have my sinusitis. Always, allergic rhinosinusitis. Yung pharyngitis ko, laging meron ako. Na-operan ako sa Dubai ng carpal tunnel syndrome. Ano po yun, ma'am? This is yung ugat dito sa may palad. Carpal tunnel syndrome. Parang may baradong ugat dyan, kaya hindi na ako makabuhat, ni halos hindi ko maisara yung butones ng aking damit. Okay. So, inoperahan ako ng isang orthopedic surgeon doon sa Dubai. After 2 years, parang bumabalik siya. Nag-okay siya, pero after 2 years, parang bumabalik. So, pareho kaming may nararamdaman. Kaya sabi ko, siguro it's time uwi na lang tayo for good. So, we decided to go back home for good noong 2001. Ito nga, marami pa kaming sinubukan kasi ang CMD dumating sa buhay namin, dumating ang CMD sa Philippines is 2003. And then
Dumating sa buhay namin ang CMD is 2004 ng February. Okay, ma'am. So, lahat pala, ma'am, ng health problem ninyo, ninyong mag-asawa, pati siguro buong pamilya. Yeah. Okay, natulungan po ng CMD. So, ma'am, paano po, kasi kayo po ay CMD stockist po sa lugar po ninyo. Ano po yung naging dahilan? Bakit po kayo naging CMD stockist? Dahil sa natulungan niya kami sa aming health, kaya nag-decide akong mag-stockist kasi napakahirap noon, walang mabilihan ng mga distributor at user ng CMD. So sabi ko, sige, dito na lang tayo sa product na to. Compared to other products I've met before, wala talaga, dahil hindi naman na-check yung aming health. CMD lang talaga ang nakapagbigay sa amin ng magandang health. Until now, wala na yung nararamdaman ko lahat. Actually, in short, ang father ko, 6 years nang hindi nakakatayo. 3 days ko lang binigyan ng 30 drops 3 times a day. After 3 days, sumayaw ang father ko. Wow! Talaga naman, ma'am, na pala, pati pala yung father niyo talaga namang matagal po na hindi nakatayo. With CMD lang talaga. Just 3 days nakatayo. Grabe po talaga, power po talaga ang CMD, madam. So, doon po sa area ninyo, siguro napakarami rin po mga testimonies po ang mga user nyo ng CMD. Ang dami rin, talagang napakarami. Lahat ng mga bumibili ng CMD sa akin at user, hindi sila babalik nang hindi sila nagpapasalamat. At ang ganda ng kalooban mo pag ang isang tao ay, "Ma'am, salamat po doon sa inintroduce nyo sa aming product," dahil lahat ng nararamdaman namin medyo nawala na. Sabi nilang ganyan. Kaya marami akong cases like diabetes, cancer, goiter. Actually, may 2 pasyente na akong user na they are suffering from cancer na ngayon ay negative na daw yung cancer nila. Wow, pati cancer. Cancer po sa ma'am? Cancer, lung cancer yung isa, at yung isa breast cancer. Okay, ma'am. So, talagang malalang mga sakit po ang natulungan po ng CMD po sa lugar po ninyo. So, madam, marami pong salamat po sa pagpapaunlak nyo po sa interview ito. Ito po ay mapapakinggan, ma'am, sa buong Bicol region. Wow, sige, thank you din sa aking share sa CMD. Sana lahat ng mga nakikinig, wag nang mag-atubiling hindi tanggapin ang CMD. Tanggapin nyo na agad kasi ito ay bigay ni Lord ito sa atin. This is natural, no side effect, no expiration date, no overdosage. Kaya maganda po ito sa ating katawan. Kasi itong CMD ay for health, beauty, power, strength, and longevity. Thank you din po, ma'am. Okay, ma'am. Ilang taon na nga po kayo, ma'am, uli? 52 years old na ako. Pero ma'am, parang hindi kayo 52 years old. Actually, hindi lang naman ikaw ang nagsabi. Marami na rin nagsasabi na hindi ako mukhang 52. Parang 40s lang, madam. Thank you, ma'am. Thank you. Okay po, marami pong salamat. Siya po. Ayan, sa mga listeners natin, ang napakinggan natin ay isang registered nurse by profession, nagtrabaho sa abroad, nang umuwi dito ay marami ng karamdaman. So amazing. Ma'am Marita Caldona, isang registered nurse na nagtrabaho ng matagal sa abroad, pero kahit siya nagtatrabaho sa abroad ay nagkaroon sila ng mga problema sa kalusugan. So amazing. Bukol sa lungs, opo, napisa lang, natunaw at nang naglaboratory, yung kanyang asawa ay wala na yung peklat, yung bukol na yon. Hello kay Nurse Wida Sagsagat. Musta na, Ma'am Wida? Nakita ko yung picture mo na nag-attend ka ng business building seminar. Oo, sana po ay one day makita kita, ma'am, na talagang mag-grow ka as a nurse sa Health Code International. Kasi kung tutuusin ay sobrang lamang kayo, ma'am, sa amin. Kasi ako, in my case, I'm ako, teacher by profession. In-embrace ko lang talaga ang opportunity ni Health Code International. Kaya hindi naman ako nagkamali. Health, good health, kabuhayan, free travels, local and international, and yung chance na nakaka-travel tayo ng
libre, local and international. So, itong nagtatanong, ang dulo ng kanyang number is 155, kung pwede raw sa scoliosis. Oo, malaking tulong po. Taga saan po ba kayo? The best makabisit sa ating opisina. Sa lahat na may mga problema sa kalusugan, try the product, especially yung ating Power Trio, the perfect combination of CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice, and of course, also try the CR Juice. Napakalaking tulong para ma-detox yung ating mga katawan. Oo, marami na rin gumagamit nitong ating CR Juice. Mas maganda ang pakiramdam natin pag nadi-detox yung ating mga katawan. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939 9040717 0939 9040717. Hopefully ay okay pa yung panahon by tomorrow. Ingat-ingat lang po ang lahat. Sana po ay malusaw lang talaga yung bagyo na yan, na medyo yan nangangamba rin yung ibang mga, siyempre kahit ako ayoko ng bagyo. Okay, so eto na muna tayo sa ating mga outlet, please. Okay, para sa mga pangangailangan nyo ng ating produkto, bumisita lang sa mga CMD centers. Diyan sa area ng Camarines Norte, sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracale, in front, Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Casorog Checkpoint. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego-Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. CMD Center at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Ma'am Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. At sa area ng Camarines Sur, Ma'am Cathy Cecil Binanuhan, Karamuan, Camsor. Ma'am Cecil Diezmo at Del Rosario Apartment 1, Guevara Street, Barangay San Vicente, Pili, Camarines Sur. Sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo, Libmanan, Camarines Sur. Durture Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at second floor JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing. Sa L&L Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. In front, Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, andyan po si Ma'am Helen Torre Palma, Rosalina Torre Palma. San Roque, Bato, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, si Amdistaki Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes. At sa area ng Masbate, Ma'am Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. CMD Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. At sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Procto Inang, Pilar, Sorsogon. CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Burgos Street and Rizal Street, Sorsogon City. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Meron po dyan sa CMD Pharmacy, care of Ma'am Nelita Abion, Kumadgad, Castilla, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balugos, Sorsogon City. Christopher Olaso, Millabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon.
Conrado Liarena, Barangay Central, Donsol, Sorsogon, Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Nandyan din po si Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Now sa 1st District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay, TMD Center, at second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Artist Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City, M.A. Clarete, San Juan, Tabaco City, Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay, Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay, Michelle Biasca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, atap GW Hardware, CMD Center sa Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay, nasa taas lamang ng DM Mixers Paint Center. Mr. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Sa 2nd District of Albay, Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Rafael Esquilador, Murok-Burokan, Rapo-Rapo. Mr. Toy Dahag, Toygen, General Merchandise, Purok 38, Manito, Albay. Joy Desel Bulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay. CMD Stocky Center, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop. Ma'am Joanne Serrano, Bagaw Bawan, Rapo-Rapo, Albay. Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianes Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawo 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi City. Sarti Commercial, Market Site, Daraga, Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, beside Palamigan. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City. Saval Store, Purok 3, Baligang, Kamalig, Albay. Nedi Nas, Common, Kamalig, Albay. Sa 3rd District of Albay, Ma'am Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardania, Sardania's Store, beside LBC Office, Sentro ng Ginubatan. Ami Canseco, kaya Boardwalk Service Center, Market Site, Tuwas, Albay. Susie Dizon sa Uchapayo Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. At CMD Center, second floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi. At sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Tunaw, Ligao City, beside PNB, Ligao. Ma'am Nea Pasino, San Francisco, Ginubatan, Albay, in front, Ria Cable TV Office. Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. So, yan ang ating mga retailer, mga CMD Center. Of course, sa mga taga Kamalig, Albay. Oo, meron na tayo dyan, CMD Center, second floor ng Kamalig Market. O, pwede na rin kayo po magpa-health analyze po dyan. Okay, so, sa mga listeners natin, try our product. And of course, hindi lang yung good health ang sinishare natin, kundi ang kabuhayan. We need retailers, we need distributors. Oo, sa mga barangay, gusto namin ikalat talaga yung ating produkto. Kung kayo po ay may mga sari-sari store, oo, gusto nyo maging mga retailer sa inyong mga barangay, sige nga, mag-apply kayo sa amin. Oo, kasi kailangan talagang sa sobrang ganda ng ating product, dapat kahit saang sulok ng mga barangay ng ating lugar ay merong mabibilhan ng ating produkto. O mag-apply kayo dito sa amin kung gusto niyo maging mga retailer. Paano maging retailer? Una, be a member. Hindi ka pwede maging retailer na hindi ka member. Try the product. Kailangan lang talagang masubukan nyo
yung ating product. Kasi pag hindi nyo nasubukan, hindi nyo napatunayan na magaling talaga yung ating product, paano nyo isi-share? Paano ninyo ipupost sa mga tao, 'di ba? So, importante yung maging user tayo bago tayo maging poster. Okay? So, ulitin ko lang yung ating text hotline. It's 0939 9040717 0939 9040717. Hi kay Ma'am Delia Villanueva. Yan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.